nagtatarantaga sila at pinapahanting na pinapahanting na kung sino-sino may hawak ng video at ang sabi ng ating puting ahas ay kinokondisyon na nila na pag lumabas daw ang ating pelikula ay i-counter kaagad nila na artificial intelligence or AI. What do you expect? 'Di ba? Ganun din yung kinounter nila doon sa uh, pre-op and authority to op ni Agent Morales nung hindi pa lumalabas si Agent Morales, yung papel na yun, di ba yun din ang press release nila? Then, nagkaroon ng Senate hearing at nakita ninyo, talagang nanganak, nanganak, nanganak ang ka kababuya ng gobyernong ito na totoo na meron talagang pre-op authority to op doon nung time na yon at sinumpaan mismo ni Agent Morales. So ngayon nagpapalaga, nagpapakalat na sila ng pang counter dito. Ganon naman talaga. Siyempre, kung yung kung yung dalawang papel na yun, pinaka, pinakalat na nila at uh, sinasabi nilang artificial intelligence, pinatanggal nila sa daily Tribune, na Naalala mo kajotahan ng gobyerno ito. Pinatanggal nila sa daily Tribune, Ganon po ka walang hiya ang gobyerno ito. Kaya sabi ko sa inyo, mamaya, umaga na ba dyan sa Pilipinas? Okay. Ang nagtatanong, anong oras? Okay, final na to. Wala na tong atrasan. <laughs> okay, anong oras? Surprise! <laughs> so ngayon, mga kababayan, mm, mga palangga, pinapaka, nagpapa, ano na sila, nagpapa, laganap na sila ng, ano ngayon, ng Black Ops kay Maharlika. Okay? Alam niyo naman, gusto kong gurguri ng mga hinayaw, hinayupak na yan, pero nagpapakalat na sila ngayon kung paano nila i-counter. So number one, AI. Ginawa ni Maarlika. Tapos number two, i-deny ide na hindi daw si Marcos Jr. kahawig lang daw. O, di ba? Remember yung uh, nung may mga issue nung bata siya na kesyo uh, patay na ang tunay na bongbong? -bong. Baka ito rin yung gagawin nila. 'di ba? Ayun yung ano, yung bong ano to? ito yung bongbong -bong na namatay na ano yung nabuhay. <laughs> so yun yung mga strategy nila. Kaya expect nyo na yung mga dugyots nila at yung mga black ops nila at ang mga mainstream media talagang didinay nila na ito ay kahawig lang. Kahawig, AI, at kung ano-ano pa. Pero sorry, authenticated. <laughs> authenticated. And I challenge them. Okay? Ngayon, mga kapalangga, okay? ano ang gagawin natin? Maliban sa, oh wow, ano daw, in two hours, ah okay. Okay, so ngayon mga kapalangga, babagsak na ang pamumuno ni Lisa Tanas at ni Bangag. Dahil maliban sa mga matataas na hineral na, ah uh, bin, binabalahura nila tinatanggal nila sa trabaho pinofloat nila tinatapon nila sa mundo, bundok ng hibok-hibo kapag hindi umayon sa kanilang kabangagan, tinatanggal nila at hindi lang 'yan tayo mga mamamayan tignan nyo ang mga presyo ng bilihin gasolina o job opportunities wala bagsak lahat samantalang sila ay party here party there wala silang paki-alam sa inyo and now ito uh, breaking news actually ito Abangan ninyo, ayon sa ating puting ahas, abangan nyo kung sino sa mga cabinet secretaries ang hindi dadalo bukas. Kasi itong cabinet secretary na ito daw, ayon sa puting ahas, may paninindigan. O oh, at least ngayon lang siya may paninindigan for two years. Okay. Sabi ng ating puting ahas, ang cabinet official, okay, na may sinasabi, ah, na may sinasabi yung kanyang ang kanyang ang kanyang family name o pangalan, okay? Ito ay mula sa Mindanao. May sinasabi sa Mindanao na nilagyan ng budget insertion ni tambaloslos na 27 billion sa kanyang ahensya. Okay? Nakita niyo mga mga kababayan, hindi kayo maghihirap sana kung itong mga hinayupak na to, ang multi-billion, billion-billion pera ninyo ay napupunta sa programa ng gobyerno. Okay. Ayon sa puti nga, ha, sinisingil na ito ni Tambaluslos. Okay, sinisingil na ni Tambaluslos itong cabinet official na ito. Ngunit hindi daw niya masikmura, okay? Hindi masikmura nitong cabinet official na ito. Kaya hindi niya masikmura na yung ginagawa ni Tambaluslos sa kanya. We're talking about 27 billion. Kaya nagdesisyon na magresign magre-resign na lang itong cabinet official na ito pero hindi daw pinayagan ni Bangag Marcos Jr. Kasi kapag na, siguro kapag uh, uh, naging successful ito kasi na siya, I mean ano na siya decided na siya na mag magresign eh, pero pinayagan ni Bangag kasi tingin mo ano yung magiging impact eh yung katandem niya na si Inday Sara, naka-unitim unitim niya, marriage made in heaven, yung pala marriage made in hell. Okay? Una na nag, well, wag na tayo pala lumayo si Attorney Vic Rodriguez, ang Executive Secretary, 'di ba? And now uh, si Inday Sara, then itong Cabinet Secretary na ito, na ginagamit ni Tambaluslos para mangamkam ayon sa ating source. Okay. Sabi sa mismo Harley, kapag sabi sa inyong mga palangga, abangan na lang nila na hindi ito sa support sa araw ng SONA. Dahil, sabi nga ito ay kompermado na na tatalikod sa bangag na administrasyon. Nagsabit na siya ng resignation. Okay? Uh, Nagsabit na siya ng nasa resignation. Katulad din ito nung panahon ni Vic Rodriguez. Okay? Ni dating uh, former executive at attorney Vic Rodriguez. Sabi dito, natin palaga itong Mindanao na ito, itong cabinet official na ito ay maninindigan. Okay? Manindigan daw ng isang magandang kinabukasan. Okay? Para sa mga anak at pamilya nila. I hope manindigan kayo talaga palangga. Oh, breaking news. Si Breaking news, ito mo ha. Itong, itong mga binabasa ko siya nasa loob ng malakanyang tong ahas na to. <laughs> Puting ahas to. Okay. Breaking news. Okay si uh, Chelo Igarapil, yung binodjak natin kahapon. na sinasabi uh, ako daw ay nanghingi ng malaking halaga wala ka na mapaketa at eh. o ngayon celloy hindi mo hindi mo na masikmura o nagfile na rin daw ng resignation Ayun ay, sa ating source ha na, na ano na ba to na ibalita na ba diyan ay kasi ano to real time tayo ina-update tayo ng mga ahas na putik sa malakanyang okay so dalawang cabinet official na ang yung isa nag na ng resignation at si Jotoksky, okay? Ah, nag na rin, okay? nag na rin ng resignation. Tignan natin. Babagsak. Ano pong ibig sabihin niyan, mga kababayan? Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin, weak na yung leader mo bangag na yung leader nyo, ay lalo ko maging showing ng pelikula.